nagkakagulo doon sa loob. Puntahan natin sila. Oh, mukhang may kapangyarihan na namang nangyayari dyan ha. Oy, shoutout sa'yo. Anong ginagawa mo dyan ha? Aray ko. Alright. Anong kaguluhan nangyayari dyan? Yan. Oy, brother! Shoutout naman dyan! Ano bang kaguluhan nangyayari dyan, kaibigan? Hindi, ang problema to, yung pinaka-clutch housing niya. Uy, Kalog, yung parang ano? bearing niya sa may loob, may tama na. Ah, Kaya dapat ito nakapix lang, parang to. Di ba itong nakapix lang, hindi gumagalaw. Ito, gumagalaw. Kaya pala ang reklamo ni customer ni brother, pagka tumatakbo siya, lalo na sa primera, segunda, kumakaraskas. di ba dapat pa talaga may play yan? Ha? Dapat pa talaga may play yan? Walang play ito. Ah, oh, tandaan nyo ha, wala dapat play. Tanga yung gitna eh. Oh, shoutout. Yan po ang may-ari. Magsalita. Yan. Ayan, karagkag. Karagkag. Ayan, kumakarag-karag-kag. Ngayon, Ano bang dapat gawin dyan? babahakin. Ah, baba ang makina niyan. May gitna ito. Yung pinakang turilyon eh, gumagalaw. Close up natin, close up. Gumagalaw. 24 years na tayo mag-asawa. Yung bearing dyan sa may kabila. Okay lang. Wala. Okay oh.